Nandito. Yung pang-property namin ni Jaka. Hindi ka talaga da? Ano ba yun? Teka lang! Natutuwa pa ako kay Melcy. Dance! Dance mama. Sino ang pumatay? Lubog sa yan. Sabihin mo, nandito ang testigo namin. Cash party. Wala, kanina pa kami naghihintay dito. Teka, binibigyan ko si Melcy, saglit lang. Ito ako na si Tita Basagot. O, dance! Dance! Ang toyo. Pagod na.